Ngayon po, bagamat inuulit-ulit natin itong mask, hugas at iwas, ngayon pong nagdidiwang tayo at bukas sa mga negosyo, siguro mag-ingat din po tayo. No? Bagamat pwede na tayong lumabas sa mga restaurants hanggang 70%, bawasan po natin yung pagsasalita habang kumakain dahil dyan po talaga nakakahawa. No? Kapag tinanggal ang face mask at ang face shield para kumain, dyan po yung hawahan na nangyayari. So kung po pwede po, tsaka na kayo magchismisan pag nakakain na. Pwede naman kayo magchismisan kapag naglalakad sa mall or habang wala pa yung pagkain. Pero pag nandyan ang pagkain, quiet muna. Dahil baka mamaya, nagdidiwang, magkasakit naman po. Okay. Tapos na po ang ating presentasyon. Pero ngayon po, dalawa po ang kasama natin, usaping bakuna. Dahil ang usaping bakuna, ang pinakamaganda at hihintay na regalo ng buong Pilipinas. Kung hindi man dumating sa 25 ng Disyembre, darating sa first quarter ng 2021. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.